Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pamasami, isang boleh dinaranaw. Si kanubo dinamakin giman to si sa gaya si ko radio, sang podcast sang frequency na itutu. Sini medalumba si sa gaya impenuan dan babalui sang Abdul Hamid compound sa pakan instalasyon baliwala natin norte. Mga pagsami yung mga surastano, alhamdulillah sampai tanong si sagyang kalilimod Allah pantagpos sa suat siko kada tanong isa sa manayan nomor man so seminar tanong Yesu man saudan si sagyang seminar tanong na katong tandod na halaya man tandod na live tanong si sagyang cool radio o si sagyang frequency na itutu o yang mala na yang si sagyang social media dalo sa kaya po din ang dunia. Paano ni dalang tumatanda mapi panilalayan si sa kaya programa talo si sa kaya Facebook tano. Dan namin sa sana pundalan sa naman ng mga followers, mga friends si sa kaya Facebook. Mapi kapipitat kanusan lamang si sa kaya kiuda mo sa yarati. Dan talo din ang lima pandalan sa naman ng mga bangsa tano si sa kaya social media sama na madakang na doon di mga makinod sa gina live tan himan to sa kaya programa tanong Abdul Hamid Broadcasting System monthly Islamic seminar. Okay, salam na niya yung mga bangsa tanong si sa na Paris France yung ko mabawaloy ang mga sponsors dataragin ito si Kaka Rahma yung ito si Kaka Knights Haja Siti Rahma Abdul Hamid, yung ito si Haja Siti Zainaida Abdul Hamid, panglintan ko wala mapipiyag ginawa niyosan, karang wala mo yun. Ang lugar yung mga gawin ang kataning mamagyan na pagaliran, si Haja Siti Nasaria, Haja Siti Anissa Mapandi, Pandapotan Abdul Hamid, ang yung si Haja Siti Amina Marandang kami, yung mga taning mawasiran, pada sasaran wala si Goderan kapangandaray no si sagyan na seminar tanong to ang mapia pamilya. Alhamdulillah kada sa manual mga akti, mga bagaymin, mga inami, si Islam, si ko lalayo niyo di ka pa maginusan na seminar. Inshallah na nagyan na seminar tanong na naman na isaulan, isabi ni Karas. Sa katiyam yung katalingubad na yung alimtan mo siya alim ako kay pandalamatan tanong kanyan si ko lalay niya nung tanong di ka-service si sa gaya programa tanong AHB, ASTX, Cool Radio, monthly Islamic seminar sa palasas kanyan Allah sa mapiyasa niya na sampay sa alungan ng Mauri raks yung mga pagilin yan namtalod lang inshallah di mga makinod alus ka sa mga badar pa imanto si sa gaya kalilimbo di man to ang mapia kapipita. Sasama niya mga bangsa ni pamakalaan yung sunin ng sangkuan ng mga radio tano, agos kano sa mga buwas na di mamakinig sa mga social media, tanda ng tano sa mapia, pamakinig na yung aling tano bala sa kaduran Allah, sa mapia sa dunia na sampai sa alungan ng Mauri. Sasama niya na ipadali kami na yung aling tano, malay panaluntaman, si Uga Pagusura Parataya, si Al-Alim Abul Khair Batu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum jami'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paginayon na pinalamatan ta Rasulullah sa giyang kaya kiyaw makman na giyang kaya orastan na pinalamatan ta ng agyang kaya mga pagaritan kesababan sa diyang butuan di itan papahapu pakinga sa diyang kaya masay manto datara diyang kaya pagaritan masih engineer Habib Abdul Hamid katip na diyang kaya abubay na si Haji Anissa Agus Sulamon o mga pamilera na permintaan sa ikwallah agidug ni malalalayon agyagay kaanday ni na panagtamanirang permintaan sa ikwallah ay sigurap kiran wala agyang mutaliskinyan kakagia ayamantaan na sa isagyang kutuwa
di kapahagel pagkikira na ayat na kailangan nagyan po ito ayat isa na pinuro nagyan po ta panagdaman na gusto tang risky ang mga kupunsi ko kanantan ang mga puruang malak. Pinalamatang tanong ng suwang kasi tanong kapapantagi sa giyang kaiya bumurabun o mga Muslim emanan na inakutok ko yung arba na giyutuwi sa isa kalender apagampaganay aandenin na kiya sulat o ulan-ulan tanong bugu bituan sa Muharram sa imang minipantag sa isa giyang kaing aandenin na ragun asang gibu agupat gatos agupat puluh agulima sa hijrah mana na yang utamanya po sa ragun nasa gibu agupat gatos agupat puluh agupat sa hijrah imanto na sa tanong kapapantag sa giyang kaya asang gibu agupat gatos agupat puluh agulima sa hijrah giyang kaya kapsundag giyang kaya bagurabun na bida aguso kapakadali mo mau bagurabun mga surangan tanong sa agama ay mana na bida ngayon na sekiran na celebrate nila taman sa disirang pemakato ay celebrate na no na pagkairon na penimbag sira kadua na mabubasa gawin na disirang pemakato gadum na pagkatong sa iko kagagawin na sempura kaya nagyang kota perak yang akagiyang mga arati ko nito ada penapketong na ka sa iko kasuldo bagurag na penibel sa mga brutas kakagiyang mga arati ko nito pamana berang-berang agyang kota mga arati apa busar o sabagadi sa isagyang kota kapsulkiran o bagurag sa katano nakna baginan indewan o agamatan o agama Islam ayan dewan o agamatan o agama Islam nagyang kutwa kailangan na sa Muslim na sa iko kasuldo bagurag na mapamagitong yan ang ginawa niya o ay taman amyang galubagyan amapya ay taman amyang galubagyan amarata ay taman amyang galubagyan ay taman amyang galubagyan asimba ay taman amini bagagyan asimba nagu ay taman aanday nina sa isang yung kotakya sa gidong umya kasapulo ang dua ulan ay mana nagito hasam pamagintungan niyo ang ginawa niyo sa ikong na ang perkudar ka ng pamagintungan ay mana nagyang kaya kasulit agyang kaya baguragun o di nagyang gatos agupat pulo agupat sa ikong hijrah na dito makapetok sa taman sa bangkit na dunia na kagaya di makapetok to nagyun di sa pagpapumagitong tanong ginawa tanong kakagaya katawan tanong di makapetok na sa tanong na inisampay tanong sa isagyang kaya baguragun na ayak kailangan nagyang po to amiyang lang auras tanong giyang po to amiyang lang agawin tanong giyang po to amiyang aanday nina kawiyub tanong na namapamagitong tanong kauba di kalo-kalo na katapalan tanong sa isagyang kaya kaya sulit agyang kaya baguragun madak ningida adi niya katawan untuk na ibaguragun niya ay kira na nagkatong adi niya permurais untuk na ununi ulan-ulan niya adi niya tiro na sa kanya na Muslim na pag-isip ka na antum na na palaro angas o mga ulan-ulan ka na hindi na niyang katawan na isaw to kapkainsol to Muslim apkainsol to niyan ginawa niya nagupkainsol to niya so agaman niya kakagiya ayakap tiro ako sa kapkainsol to niya so agaman niya na di niya tiro na sa hijrah kalender miladi kalender yung na miladi kalender nagyan ang suiman to na 2023 nagyan na miladi kalender na inubitwi sa miladi kakagiyasan sa ipiya ka pusod nagusii ini pa nagipuon ko kining bawataan sa iko Isa alayhi salatu wasalam aman na sunabiula Isa nakagiya sa mga Kristiyan na ayat Tuhan nila na so Isa alayhi salatu wasalam nagiti sa bapadiran pakadilipata giyang panagiyang kaya hijrah kalender
Nagyan kaya hijrah kalender na si Imam Buini mini panagipuon si kaya transfer o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaya transfer yan sa isa yung Madina. Na so kaya transfer yan sa isa yung Madina, nagyan to'y awal hijrah, ayam niya ka, ang tangon ayam niya ka pikiron, sa mabalo yung tuwa hijrah, mabalo yung tuwa kalender o mga Muslim, na sa kumasaw Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ay sa kumasaw Rasulullah na daro pan panagipo. So hijrah kalender, daw pa na may surat, sa kumasaw Abu Bakar, na sa kumasaw Umar bin Khattab, na biya pikiriyan na iyang kutakis surat tanong kakagiya, andip kalipate o mga Muslim. Na, ikapat, ay gira na pinsol turun sa Muslim na gira na inisiw. Anto na ito sa mga ulan-ulan yun. Nasa isa nga mga watatang. Nawangon pag-isip. Anto na sa mga ulan-ulan. At yan yung ikatawan. Na ayaw mas tirirang. Naway pag-isip ka. Anto na sa ulan-ulan. Ulan-ulan na pag-idida January, February. Taman sa December. Yun to. Yung po ta dito katawin. Na nakailangan nakatukawan ta. Anto na yung mga ulan-ulan, ipuod sa iko Muharram, nataman sa iko Dhul-Hijjah. Ino to, nakagiya sa Syahra. Ay mana na, inano yung wala so itungan, o mga ulan-ulan, asapulo agu dua ulan-ulan. Giyang po to, ulan-ulan na inano yung wala, na nakanabaginan sa January, February, taman sa November, December. Kaayapit, Kapuro agu dua ulan-ulan na so Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jamadil Ula, Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nah, yun yung mga ulan ito na ande ni na pagana pito gawi sa iko Muharram. Aya kaya so Muharram sa iko hijrah kalendar na sa iko gawi iya arba. Sa manay na imanto na ahad. Ikapira gawi. Arbaa, Hamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Kalima gawi. Nah, aya pa kay sisi. Nakagiyam niya kasulit sugod ragun. O mga Muslim. Anto na ikailangan ang panggulaulaan ang Muslim. Anto na ikailangan na panggulaulaan tam. Miya ko masubag ragun. Anto na isugutan. O tatigang na bantan mampu biar kaya mga surangan tanong sa agama nanti. Aya pitiro Umar bin Khattab na pumagitong ang tanong ginawatan. Nagyang kaya ka pumagitong sa isa kaya ginawa na upama ka aya itungan ka sa isa ginawan ka kung kiyay pus agyang ka iyasan gibuagupat gatos agupat pulo agupat sa iko hijrah na tanto amala adang ka uminggan na kailangan nakapreparadun ka sa isa agyang ka iya kiyason agyang ka iya sang gibuagupat pulo agulima sa iko hijrah. So agamatan agama Islam na ayam aloy niya nagtigil na ayam kailangan sa iko Muslim na pagpaganayron na tazkiyatun nafs. Giyang kutuwa kasutian niya. Wala na ukuparo na matak ka. Ay mana na matakap ka agiyang kuta panamar ka. O manus ka na da para tiyang ka na umagukuparo na kailangan na makapanagundamang ka. Amay kus ka na kalilipatan ka, agyan po to simple sa ikwala, amay kus ka na maadar ka, agyan po ta panagundaman naguparateya sa ikwala, amay kus ka na maadar ka, agyan po ta kapangungunutan sa ikwala, na miyakat minisampay kasi sa gyan kaya bugwaragun, hijrah, na gyan ti sabab ayama na nasutin ka aginawan ka. Sutin ka aginawan ka. Nah, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya anu niya nagtigiyan na faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atun yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajarat ilaih. Yun po takatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siyo tumiyang gulaw lang sa iko kaya transfer o mga Muslim sa isang da Madina.
Na aya pintiru Rasulullah nantigin na famangkana hijratuhu ilallah. Sa din sa tawa aya kaya transpirian na sabab sa iku simbenian sa iku Allah. Sabab sa iku Allah. Sabab sa iku unutian sa iku Allah. Sabab sa iku unutian sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Na mapipikiriya. At na mapipikiriya. O dia tigian na aya kaya transpirian na mapantag sa isagyang kutuwa kapangaruma. Imra'atun yungkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilay nanain magayro ng tumagu Allah. Giyan mo taki aruyaro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amiyang panutul na adna sakat tao ama maamino tikiran at tumitransfer. Nagyan ko ta sakat tao mama na kena uba ayak ya transpirian na bapantag sa unot sa iku Allah, bapantag sa unot sa iku Rasulullah, bubaya sa iku Rasulullah ka ayak ya transpirag yang kutuwa mama na kagi adin aanday ni na kebubayaan yan sa iku mga baya tumitransfer sa isa ingin Madina nagito'y sa bapa tiundugin ang iyang kutuwa anday ni na ba na nagito'y sa bapa pitir kutu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa derong penamataman na piyakaw na o Rasulullah sa isa iyang kuta hadis apaga na tingin na innamal a'malu binniyah ayag tirimaan wala agalabag nagyang kuta kanini atap na nagyang kaya katatagurok tanong agyang kaya ulan-ulan aanday ni na buguragun na kailangan na masuti tanong ginawa tanong. Sa giyang ko to kasuti tanong sa isa ginawa tanong na kena uba ayah hedap tanong sa kapinagugdaman tanong na pantag sa iko personal tanong pantag sa isa giyang ko tabaya ginawa tanong kaaya kapunggal baka sa isa giyang ko tayo kasuso at wala nagugiyang ko to anday ni na unod-tunod sa iko Rasulullah na pantag sa isa giyang ko tabubaya tanong sa iko Allah nagugiyang ko tayo kasuso at o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay man nabubaya tanong sa iko Allah sa iko kapsibu tanuron bubaya tanong mabusi iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa giyang ko to kapigudutin tanuron nagiyong penggulaw-laan tanong kailangan na masuti tanong ang ginawa tanong. So wala na yamyanuin yan sa isa Quran. Natigil. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbih fasalla. Ila akhiri al-ayah. Anto na pikir wallah sa benar tigyan amya kadeeg sumisuti. Maknana siuti niyan ang ginawa niya. Sa benar amya kadeeg sumisuti. O di namya guntong sotaw amisuti. Wa dhakara asma rabbih fasalla agu tatad maniyan suingaran ugad na niyan fasalla agu diskaniyan sibayang. Manana di niyan gelbo kenagyan utama mga sabay. Wallah amya guntong o di namya kadeeg na isa at tinudanong na dua. Paganayron amya guntong nagyang kutuwa tawa lalayon niyan katataduman sa Allah. Lalayon niyan katataduman sa Allah. Ibarat na andini na ito na dapat na mamasok waktu na miya kautog ko sa bayangan yan miya kasimbayang sa sunna na liron-ron na di mga panasbeh. Nagyinan man na tasbeh na nagyinan ipad sa mga tadong kuhingaran Allah. Ay man na nagyan ko takapagiraw ka subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyul azim. Na penutup sa mga tasbihat tanto mga alaing balas. Tanto mga alaing patang. At nakatiro sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigiyan na motaw na hadith apagay na natigiyan na at-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'a aw tamla'ani ma baynas samai wal ard. Inaman nagyang ko ta kalaibalas o andenin na kaptin bisi wal Rasulullah akan ginawa walhamdulillah na nagyang ko ta walhamdulillah na kepenuhian so timbangan sa isa alungan na mori. Na mano niyo man pikiran amay kapinimbangan so amal. Nagyang ka na nakapinimbangan sa iku amal nagyanan epaway ketad man yan.
Aya buat tigi na diyo ka ketad mi manusia na sa isagyang kutuwa telo. Sa isagyang kutuwa telo. Anto na diyan ko dapat sa isagyang kutuwa telo. Adiyo ketad man o tao so one day ni na kebubayaan niya. Ikatalo at di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa iko kapening nga sa iko amal. Sa iko kapening nga sa iko amal. Ito di ketad mi tao so hindi na kebubayaan din yang kepikir na ayah sababian na di Rasulullah sallallahu adil ka ketad mi tao na giyang kutua ka BBC tao. Giyang kutua ka BBC tao. Antunay ka BBC niyan nagyang kutua ka BBC niyan sa yan nagukapi pikiran yan sa kargen agyang kutua ka timbe na si isa giyang kutua amat. Ay man naguta ka pikiran yan kapipikiran yan sa isa giyang kutua ka timbe na si isa giyang kutua amat na diniyan din ketadman sa mga ginawa niya. Diniyan din ketadman sa one day ni na ketadman sa Allah na ayam yan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giya kubuwa kagidaw utawa walhamdulillah subhanallah subhanallah na kepenuh iyan soting belah nah upma na tingin o gidaw ka subhanallah walhamdulillah mana pakasubatan kau tu na kepenuh iyan na tingin Rasulullah o di na kepenuh iran na dua so pagiletan ulangin agu biar kaya lupa la haula wala quwwata illa billah mana nagpapakai man na pakasubatan kau to subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Ay mana na nagupun kau to kita speh na tanto amala ikipantang. Tanto amala iguna. Tanto amala ibalik. Na sir tan na kailangan na makasenggay tanong sa mga oras tan. Igiran na miya kadang-kadang na kaya ino ako ni mga penasbih ka. Di ba na kapakapinasbih ako ni mabibisi? Nasa kaabay na makapag-ubdas ka pa. Makapag-ubdas ka. Ibarat na hindi ka na tiga na pinilindi na ubo na mag-ubdas ka. Na miyag-ubdas ka. Nasa isagyan ko tadi ka kapag-ubdas. Na kumuntun ka na paggidaw ka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na nagyan ko ta kauntudin ka sa isagyan ko tayo. Tinda ka sa kapaggidaw ka. Subhanallah na tanto man na ibalas. Na udi na alhamdulillah. Na mi marites ka no nagkapakay. Agyan ko ta kaya marites yung na anday ni na miya dusa ka no. Na miya tutong yan. Nagyan ko ta galbakiw. Miya tutong yan. Nagyan ko ta mga maliw. Nayap na malat. Na miya tutong nagyan ko tayo. Tinda ka. Ay kaya di patang. Nah, gitu mga ibarat yan. Nah, so kailangan na katatanuan tanwa. Kadua, gira miya kapasat tinusubaya, gira miya kapasat tinusubaya mo. Na manaw niyo man pikira, miya kasubaya ka na 5 ka minutos katiniya. Nah, upama kami kasugay ka sa andenin na 10 ka minutos, amin ipanasbih ka na miya kalalaw to ibalas. Adigiyang kutuwa, miya kasibuyang ka na, piyasok kaya pakapanasbih ka na, daga dintin misuwallah, si isagyang kutak kaya pakapasad kasibuyang. Si isagyang ngaya masatan iman to na kubsirbeta, na si isagyang ngaya mga masigitigira, na andin ni kapakasalam mo imam, andin di kapakasalam mo miyang tubo, upama ka miyang tubo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na miyang kasalam so miyang tubo. Na miyang kasayaw na giyang gayataw sa isa paitawa masgit. Na uriyan o kaya pakasayaw niya sa paitawa masgit. Na madagli ginawa na ilayang kakakana uba importante ang miniliw niya kaayaw kaya liw niyan gagaan na niya kapo mag-istorya yun. Na inuto aande ni nagdaga din makapanasbih naman nagyan ko takatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingin sa tawa uriyan no kapakasubayang yan sa mga paralo na itasbih yan so subhanallah sa maka 30 alhamdulillah sa maka 30 Allahu akbar sa maka 30 lalo na aya kadang luto na siyaw iyong man yan nun magatos itaruto pianon ay kamagatos la ilaha illallah taman sa ikuwa wa ala kulli shay'in qadir na iprila kuno wallah sudusan yan sa apiapan ay kadakal adusan yan nadatar udidi sa isagyang kaya kaludan la haula wala quwwata illa billah ay kala didi sa isagyang kaya kaluna
Yun tayo ka na, ikipantag aande ni na, giyan ka iya, kapanasbeh. Nagyan ka na nakapanasbeh, na naisa ng akakasuti Ginoo. Matatigin na wadag karas marapihi, tataduman niyan, miya guntong sutaw, asyutin niya na ginawa niya nagutataduman niyan, so ingaran ko. Sala, ako di simbuya. Di simbuya ko. Yun tipitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay mana na, asyutin niya na ginawa niya, tataduman niya so kadna niya nagudi simbuya. Kaya amay ka ibagag ka agiyang puto sambuya. Namin ibagag ka agiyang puto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tiru wallah sa isa Quran, ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Sabenarati wallah amia guntong udi namia kadag sutang asyuting yan ang ginawa niya. Kau tuwa? Nagusap na manggu akiyawiswisan sutang adiyadagyan ang ginawa niya. Anto na diyang kutuwa kaya didiga sa isagyang kutuwa ginawa. Napan sa isagyang kutuwa kaya didiga sa isagyang kutuwa ginawa, nagyang akiyalipating kasi isagyang kutuwa si basa ikwala. Manan na giyang kayawan, andin na sibo sa ikwala na mga kadakdak, laad na mga sibo paliugat, laad na mga sibo mga sunnah. Na isaw na mga paliugat, nagyang kutuwa 5 wakto, sukman sa mga sunnah, nagyang kutuwa, andin na kapos sa iku ulan-ulan Ramadan, na wajibuto sa ikutawa, andin na kagaganyan. Na napat sa mga sunnah, nagyang kutuwa kapos sa isa iku nang gawi sa iku sawan, giyang kutuwa kapusa isi iku Yawm Arafah, giyang kutuwa kapusa isi iku Ithnin, Abu Hamis, giyang kutuwa kapusa isi iku Ayam Bid, sa isa giyang kutuwa Loob. Ano matatagog giyang kaya Yawm Ashura? Na sa matatagog sa isa giyang kaya Shahr al-Muharram. Giyang kaya ibang kaulan-ulanun. Inoto, nakateso katiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayam ya alwinian dan tinggi na an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal ma ra'aitu nabi sallallahu alaihi wasallam yataharraka siyam yawmin fadluhu ala ghairihi illa hadha al-yawm. Al-yawm yani yawm Ashura wa hadha ash-shahr ash-shahr yani shahr Ramadan. Al-yawm yawm Ashura ash-shahr yakni syahr Ramadan. Anto na miya panutul Ibn Abbas, amya suat suwala sa ikinana dua. Nakateh pitiru Ibn Abbas, pitiru yan da atigyan na miya ilayak, udi na kiya ilayak ka ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kiya pag-importante iniyan. Sa iko, di niyan kapusa ugawi iya makalalabi, sana kau sa isa giyang kaya gawi. Berperkalawan niya giyang kaya gawi. Anto na ito gawi, nagyuto at tigiyan so gawi manuto na arba'an, anto na ikasapulo yan, sa iku aluman jemaah. Nagyuto Yawm Ashura. Giyang na Yawm Ashura, na ayaw pinakamapiya, pinaka-afdal, na pupusaan ka suunaan niya. Pusaan ka suunaan niya. Inoto, nasa rumanggu, ayaw sababiyan na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw na suwan niya na dinidipusaan so ikasiyaw si iku Yawm Ashura na gusto ikasapulo. Ayaw niya ano niya na natigyan na usampay na ko sa iku pero man na Yawm Ashura na pusa na kan so ikasapulo agu isa. Ugay na David na daw permirampay na tiyari mawala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inoto, nakagiaya sa babiyan na sumapu mga Yahudi di pusat. Na para masurang mga Yahudi na nasakta lumambu na uke paru na pusaan tanong so ikasiyaw sa iku Yawm Ashura. Sama nito na ikasiyaw ikasapulo. Odi na pusa ikaso ikasapulo upama kaya mo kigigal kau na dugawi. Pusa ikaso ikasapulo na udang ka pusa iso ikasiyaw na ayak man na pusa ikaso ikasapulo agu
isa. Sa manoto na ika-10 ang isa, o di na ika-10 ika-10 ang pusa no, kakagiyo-giyo anday ni na miya kalala balas. Nah, so kung mamusok yang importante yan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga ulan-ulan na kapusa niya nung nagyutos so ulan-ulan a Ramadan. Ulan-ulan a Ramadan. Sa manoto na upang makapagidaya, natanto ang malaiki pantag ang iyang kaiyang iyang Ashura sa iko kapusa iron. Inoto, nagyang kaya inanoy si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magawi iya pipusa niya na ayam niya aloy ng gawi iya anday ni na yung Ashura na ayam mo si kumangaulan-ulan apiyag importante ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapwa sa inyong nagyang kutuwa ulan-ulan. Ay kadwa niya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suwatigyan so kapwa sa si kuyaw Ashura na yung Ashura ante ni na April wala ipantag agyan mo to kapusay si kuya Ashura. Gina ni sabab kailangan na ukuparo na di tanong pangalipatan na aya ikasyaw na si ko alungan na kamis miya kapia kapusay no ngayon na alungan na kamis na sunat so kapusay no. Sunat to kakagiya surasulungan ino niya di pusa iso itne aguso habis kagyuto ko ni kapagwita si sagyang kaya langit si iko ande na aman manusia si sagyang kutuwa pagilta na gyang kutuwa isnin agu habis ko mga gawiro na nasakan tigura solo miya kapia miya kapusa kasi iko habis na miya kakuakapan sa sunna kakagya sabot si sagyang kutuwa di pusa anu Rasulullah na niurun na miya kakuha ka pun sa sunna sa isagyang punta kaya po sa ikaw sabot sa isagyang punta kaya pudapog sa ano yan sa isa Quran nagtigil ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha inisugu Rasulullah inisugu wallah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugu wajib Antuna bitir Rasulullah bitir wallah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti na kuwa ingka sumanga tamu kirang sadiakat auto sa sadiak kaya syahr Muharram na kuwa kun sa diakat sumanga tamu so tamu ayat di kan diakatin na tamal haul ayamanan na sa ikuman kasiraguna sa ikuman kasiraguna tanto mamala di siya di kapag usaya umangaw lamatan sa ikuwan to na ununiptiro na tamal haul anto na tiro na kapindikatan sa ikuman saragun anto na maningwag nagyangan na ng tamal haul nagyinan so tamo aante ni na uman tumugan suragun nagyuti ka kuwa iron sa dika so man sudan taro mga unga ay ibalatian nagyang kutuwa peragunan na aya ka pudi ka tiro na si sagyang kota kaya pakaragun ka kana ubang apan perampay sa tamal haul o di nagyang kutuwa andin ya mga na madagla klasyan na nagmadagla pan aki ano yun mga pagalitan o mga ulama na niya ka bilang-bilang ang sayang si sagyang kanan kandiyak na diyan kanan na kandiyak na wajibanan si ikwana tamukyan ayah sabab yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya anu ini yang nagtigil na bunyan Islam wa ala khamsin syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah iqamus salat ita'uz zakat ay mana na pianagumpay na iso Islam sa lima paganayron nagyang kota syahadatay kadua na sokitin dengan si iku sabayang katalo na sokap gaysa diakat ay mana nagyang kaya kap gaysa diakat na wajib inuto nakagiyasokan diakat kana dua mambu kamapiannya paganayron na kesutinian sotamukah kesutinian sotamukah anto nagtiro na kesutinian sotamukah nagyang kota tamukah si sagyang kota kian diakat tiron na kesabapan ito sa
kesutinian agiang kutua tamuka sase sagiang kutua tamuka ko kaya lebetiron sa ayam yan betul na dia ka nagpakai apakah berakatan rekau Allah apakah berakatan rekau lagi yang kutua tamuka saya apakah berakatannya nun nakagia sabab ci sagiang kutua kaya ko ikaw sa dia ka naman nagiang kutua yang pada tulis sagiang kutua kitab yakin Ahmad Ghazali agiang kutua telu katawa mama dia kutua isau na andini na di merdakau dunia dia kutua isau na kepu salawasian kepu dia kutua ikatelur na buka di pekailan dia kutua telu katau na den na butuh mangatamu da bairan kawiyagan kasabab ci sagiang kutua kata tagukiran na giang kutua andini na mga panyakit leor na disirapan ikagudang sabab ci sagiang kutua dikiran kegudaan umat isa na pagubayron na nagiti sabab pati pengansiran Allah sa minggudalan sa ikut Jibril sami ada giang kutua panyakitiran sa tarusan ini pamanglisiran ng Jibril sa mga kwasiran sa tamu kaso Jibril na mimberupaan sa manusia kaya mo makatamu-tamu kaya mo tatrukataw na nakiaso yang siran ng Jibril sa order wallah at ikinahay Jibril na betul ingangan na dua kataw wantawa unong kirani ke telu kataw wantawa kirani ke tadmanian so ante ni nakadna niya na nami petukiran so Jibril alaihi salatu wassalam na so kia petukiran o Jibril alaihi salatu wassalam na ayaku narupaan o Jibril na sumiyayan sa ande ni na meleleh nanto na pagana ya siwanian nagyan ko to mamaan di merdakau lunia nami kedak litamu miyaka lala iunta miyaka dak liunta kay ko nama kau mau so Jibril asesalin sa di meleleg na gitu Peter ala tigina inu akong ka di kuan sidkai sagiang kaya untang ka sa kasabapan sa makakuda o ami aptakan sa ikusungan akan sa apia subusuit kegudagaw ay ini sembaga giang kota mama na tigina gimana giang kaya tamu akan nada bak nunip kegudagaw ra kana mapia na isina tigina marata amia kau maka sa ayam minitaning umangkana giya ka pumang ningkaw taro sa pia makailato no Jibril alaihi salatu wasalam giang kota betadian si isamuna saya Peter yan na bandeman sa kaso mama aya betadian si isamuna na di merdakau lunian da tamukian miyaw maka mama abiulungan yan agyang ko tadi ka perda kaulunga sa taman sa ini pamangnikan yan sa tamu na aya Peter agyang ko ta mama na tiginak na ubasak nanan so kiyan nagaw no Jibril alaihi salatu wasalam sa ini puwali ang penuto na tumiyadi ko Jibril sa antonay Peter yan tiginahay kad nanakan amay ka bagyang ka iya mama na piura agyang ka iya katir yan agyang ka iya tamukian na sigdianon aapias ka napakaberakat kau nagyang kaya tamukian amay manatigyan kabaskan yan namya mukeg na panginakan rakapakan dudang ka sa ikwasalian so kiyay po so Jibril alaihi salatu wassalam na miyamatay so mga untanian na kumiyasoy agyang kutama masading merdak kaulunyan na yutoy betad utang aandi ni na din yan masuti so tamukian so kaya pasadian na sumiyang man so Jibril sa agyang kutay kadua mama na sokya pa kaumanian na aya asalian na kapusalawasan na detar manuntu agiyang kutua pinggulaw Jibril na aya mambu ini sembeg nagyang kutua mama kakagi maga nagyang kaya uras na detar mambu ini sembeg one day ni na pagana mama si ibu Jibril saya Peter yang na tigi nagyang kaya tamukakan na aya kaya kuwa akan sa ina sabab ko panaguntamanakan kaya parasarasayakan daba akan sa ini siseged sa apia antawa unon so kaya nagaw no Jibril alaihi salatu wassalam na detar yan mambu apia makasagedinon ay mana na pia makailatianon agyang ko to pakaasal abdalian saya Peter one day ni na Jibril natigin na bandeman sa kasumama aya pakaasal yan nabgapos alawasyan aya sabab patigyan akia da usakit ka na miyaw makaamama abilungan yan so sakit ka saraks ay ni pamangnikan yan sa ikwallah sa tamok na aya Peter yan natigyan na kana ubasak nanan kasak natigyan na aya kaya ako sa isagyan kaya tamok akan na sabab sa iko panamarakan na
panagkamanakan. So kaya nagaw no Jibril alayhi salatu wassalam na yan yang man katilikod na tigin na haykad nanakan amay kagiyang kaya mama na piurag yang kaya katiruyan ayak kaya kuan yan sa ikutamukyan na sabab ko panamarian sa daaban yan nun sigad sa apyas ka napakaberakatang kaun sa tamukyan amay manatigian kabaskan yan na miyamra na panginakan rakapakan budang ka sa ikwasalian ayak kaya pos o Jibril na miyamatay sa mga sapiyan miyada sa tamukyan na mindud ko pakaasalian amama adi ikakagwida at kapos alawasyan giyang panagyan ko to ay katalawa mamaaya pakaasalian na Buddha amya kanuno ay mana na kaya bulungam na to Jibril ko kaya berupaan yan sa manusia na nasialam yan nakagiya ko masalam yan nagtigi na pagarian na sa namawatan ako'y punan namawatan ako'y sungon niya lang nga nagtigiyan suluto akan na imanto na siya kur kami kapagapas sa ayat tigi na kaya pagapasakan na kanas kako ni malas sa ita mo kamadakli kambing na ino akong katigyan dipsid ka iko kambing ka sa apya subusuit kagwid kaon sa kasabapan sa makakanaw o di na makasadaaw na ayam malatigyan na makaploto aw amyaptakan sa isagyan kanan asunguan na kan kakagimawatan ako isunguan so kung sokyan gaw nagyang kutay katalawa mama ayam pakaasalian na Buddha natigyan mo na pagarian na si kuda akan rakapan kasambaga na panudtulang kurka so one day ni nakapakaptadak saan man natigyan na mamaaya pakaasalian na di pa kailay miya umakwat tigyan miya kaysa tigyan aadungan na miya kaumarag na mamaasya lamang ko niyan sa iya pikir iyan na anto na iya wida akalakon na iya miya tiro anong nagyadiyan ng kapakailay na magaan sumagaan na siya po niyan amata ko amya kailay Uriyan at tigin nung kaya pa kailangan. Na inisip na ko niyang manuan to na unong iyawida akalakan na ayap man at tigin na miyan tiro akan. Nauba ako upakakwasat na mong apanagayanan ami pagbiyag-biyagan. Hindi pa mang niya ko niya natigyan sa ikwalla sa tamo. Nabigan ako uwalla sa kambing. Ay sa aki ano yaw sa isagyang ko to kitab Husnul Khuluqul Muslim na kambing abubay amugat. Diyan ko tatigin na kaya ginyan na sa kambing. Namiyak tagi kurak na tama natigin sa mindakal. Sa suat tigin so kiyang dagdakliyan. Nakati iya tigin nagyang kayap kailay ka. Sa dero panatigin mataman na lang nagyang kaya tamo ka na lang nun makapupo. Eno to, nakagiyapya ang berakat kiran wala. Nakagiyap sabot siya sa makapupo sa ikwala sa giyang utakya pakakailangan ng tatlo. Iyang kutwa duwaw. Nakagiday ng katadmi subtadiran. Kaya lipatan niran sokad na niran napiyakan bijiran wala sa ikwasadiran. Pagari at tigagyan ko to, mama. Amiya ka umaka at tigyan na makakailangan ka sa ugub, uli na tabag. Sang nagtigyan, nagyang kaya tamo ka kan na matagrak na itadin. Kana uba kan rak kamatagrak na itadin. Ayat tigyan at tumiya din rak nung nasukad na nakat. So Allah. Nakanyat tigyan na matagrak na itadin. Na ayat tigyan na patot na supakat taling uma. Kailangan yan. Na namibigay ka nung kakagiyag yun to at tigyan na kaya. Iman to at tigyan na miya kataling maka. Na naayapitiro ka na sumarataon. Di akan sa katigyan kabagan kumarataon. Kau pa makabigikos ka kumarataon na kapsuli na kung ka na ayamalat na suwala. Sa kapsuli na. Di akan panatigyan tumanan. O pinay ko ano kaon. Kau pa matigyan katamaniakan na ayam niya pagilaylay na malilitakan so inibigay na kan bukad na nak. Pagari at tigyan na kagiyam niya kataling maka. Na iman to at tigyan na katanat tigyan so mga kambing ang madakala. Nasadin sa kababayaan kaun nakuwaan ka. Nasap na tigyan sa mapakauno, nasap na tigyan sa mapkailangan ka, napakaunutan ka at tigyan. Nasukyan na gawin Jibril alayhi salatu wassalam. Na tumiyalikod, na ayan niyan kaya talikod, na tigil na haykad na nakan, pakambira katang kasagiyang kaya mama, agiyang kaya tamukyan. Kamataan na tigil askaniyang bu, adin at tadmiyan, adin apanalamatyan, na ayamala at tigil na kaya tadman kanyan. Nagu, ande na din yan kalipating, agiyang puto kaya sabi din yan. Na naato na imiyang gulaw la, kaya kambira katon uwala so tamukyan, na inibigay ron uwala,
so tamok agyang kutuwa paganay amama na ining manumpan wallah so tamok agyang kutuwa ikat mama sabab sa isang agyang kutuwa andi nina kaya pakapananamatian si wallah nagu kaya pakapamagitong yan so wallah na yamiyaloy niyan sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid watigu wallahu maratiyakan manalamat kan rakan manalamat tanu kun si ikwalla na pegumanumanan tanu pegumanumanan wala sa iratan wag yang mutakia panalamatan ay mananaw pamanian kaskana ande ni na dia kat sapantag si ikwalla na pegumanumanan rakawallah agyang kutakia tadming kasi wallah wala in kafartum inna adabi lasyadid na may manantig wallah kamungkir kanu na mataan asusik-sa akan natantua mitataral nah gitoy kailangan na sutamok na masuting ka sa aya ka kesuti ang kaon na mipantag si isagyang kuta zakah ginawang ka na kailangan na masuting ka sa aya kasuti ang kaon na mipantag si isagyang kuta zakah ngay no nagyang kutuwa dua kataw amama giyang kutuwa dua kataw amama aya pa kaasadiran na di merda kauluiran agud kepus alawasiran na sabab sa dairan masukte dasiran makaraw diakat dasiran makaraw sidka na gyuti sabab aya mambu miyang gulawla na dairan masukte ginawairan na dairan masukti so tamukiran na anto na imiya resulta sa dairan kasukti sa isa ginawairan na kumiya suisiran sa ikubitadiran abetad adisiran ikakaguda sabab sa isa giyang kutapan niya kitiran giyang man agyang kutwa tamukiran na anto na imiyang gulawla sabab sa dairan kasukti sa ikutamukiran na miya ngan so tamukiran sa detar utaginupan akiada yang sada abairan miya peparulian sa taman sa miya taisiran udi na tiari masiran wallah giyang managyang kutwa isaw na sabab tas kaniyang nasiyuti niyan aginawan yan nasiyuti niyan so tamukian sa ayak kaya sutian yanun na minggulalan sa isagyang kuta paniugaton wallah sa kaya pakamuanyanan yanun na piyakam berakaton wallah agyang kutwa tamukian sa isagyang kutwa masa sa kena ubaan na miya debaton kabadin kiyang mani na daro panamataman na liya layon wallah agyang kutwa kapipya ginawa sa isagyang kutwa kabubulawasan yan kada makakasoy sa isagyang kutwa pakasalian abuta di pakailay ito na sabab sa isagyang kutwa anat tadmiyan nagwanday na siyutin yan ginawa niya giyang mo na pipikiraw manusia agya inaad na oras ng ginatan niya nga mo ka kailangan na masuting ka kaad na oras ng ginatan ka. Nauding ka kaganati so tamok ka, naad na oras ng ginatan ka niya. Pira-piray mga tao, andi ni na di gaya gumaya sa isagyang kaya dunia na detaro mitita ginom. Uman lumiyo na magigda sa ikotrakyan. Melingap man na magigda sa ikotrakyan. Detaro di maatay sa kapipya ginawa. Datar one day ni na da aben yampad sa isagyang kaya dunia. Datar oskan yang buitaw sa isagyang kaya dunia. Nasabab sa isagyang kuntaden yang kapangin syukur na datar o mititaginap aben niyatiyari mawala. O di, pera mambuy mga tao amig kilala itamo. Nagyang ko to akalayan itamo na datar o mititaginap so tamukian aben miyada. Sada kipantagin. Na aya sabab ito, na sabab sa isagyang ko to mga tapang wallah. Napat sa katipengir ka wallah, nagyang ko to din kakapangin syukur sa ikwallah. Nagupong nga manusia mangingin syukur sa ikwallah, na apiapan tapengang ka wallah, nagyang ko to kagagaw para tiyayang ka, kagagaw ginawang ka, na ayaw malaon na miyaguntong ka sa isagyang kaya dunia na taman sa isa adungan amori. Ngayon na pamakapaparatiyaya ka, ande ni na examinin ka wala nakarina sa kaya bubaya ang kanya nakatiro Rasulullah tigi na ida ahabballahu al-abdu ibtalahu ikira kaya bubaya an wala so uri penian na tipungan niya na sir katang nagpakaya tapangantan wala sabab sa isagyan ko takya bubaya ini rendang ugay na saka manusia na sabab sa maadun nakagyan ko takapamagitong nakatawan kau anto na isabab ande ni nakatipungir ka wala sa isagyan kaya katatago ka sa isagyan kaya dunia na upman one ini na tiuba ka wallah na katawan kapman wanto na isabab akat tiuba ka wallah giyang kaya kapapadalong tanong sa isagyang kaya ulan-ulan aande ni na bugurago na dua miya aloy tanoron
pag mayroon na kailangan na sumuslim na masultin niya na ginawa niyan, ikadwa na kailangan na sumuslim na masultin niyan supat timunta mo kaniyan kakagya so agamatan o agama Islam na inipaliugat yan na nan si Erkatano, nag-inipaturay niyan Erkatano, si iko kapapanilong tanong sa isagyang kayang andi na dunia, sabot sa isagyang kayang niya sobrang alas ni media, balasang kanong wala sa madaklamapya, wa kulo matas maun, wa kulo bihada, wa astagfirullah li walakum, walisa muslimin na min kulli dam, fastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tanto amarayag nagmasa guguda si saging ito kaya bang dagatano saging ito alim tano. Sabab sa baga lagi ng oras tano sama niya na magating ang ipanay si saging ito reunion si saging na natulon. Sama niya dadan tanong daan na akmalit sa nagyang aya di mamakinig man to oras si saging social media sa international. Kataya di ko ni mamakinig yung to babenyo si Islam. Ayun to si Johara Imbirwar. Okay, salam rakasan mambu. Ibu to mambu si Namroline Makarampat Balas. Ato katiya kuan mambu di mamakinig si sagyang kaiya programa to ni Manto Mapia Pipita. Yung to si Norain Manpol. Okay, pandalan salam sa kanusan mambu mga bangsa ni si sangaya social media sangaya Facebook adi mamakinda to katiya na masyaallah. Dengan si mago dia mamakinig. Si mambo si saking na Paris France ko bali mamakinig daging to si Nur Haima. Okay, pandalan salam sa kanusan mambo sa aya Paris France. Ati yang ada kan sarana ya di mamakinig sabab si saking oras tanong na nawala pa kay sa iyo san na nakapakay. Ado to si Haja Siti Anisa. Okay, Paris tapi sa buo pag-isip ang makawan ang kamatan daging programatan. Okay, katiya di mo to na si Hana Haj. Okay, ako to di mamakin di man to oras. Madakal sarada di mamakin. Okay, kalade si Belebi about pa kay sini. Ay pinay niya katali mo masama iyawan. Kaya sama na pa kay ka. Alhamdulillah walillahil hamd sa magsisa nga ditanong di kapromasay. Alhamdulillah papamitan magsikola. Adilillah ya lakatano wano wa pagalitan niya ng bagay sa pasmo paggubian tano alhamdulillah nakapiyo an panapso tano na misasakit tano na kaya seminar tano panitano si kola sa mga ulama tano na pagisagano Allah sa mga amore na udas wala na niya didik sa pagtaw alhamdulillah dito pakasirami sa babs isa lang ay kailangan tayo tonganay tao ay lagi dia kay arayaw niyo at buka ko kay Jessico tonganay tao ay yuto sabab si sadiyang uta paliw gata tasok tonganay ta giramanay kali ikalalalian pamaw itaw na mono taanto na niya pudila sa tarusa pagi ko tawa kasi isa niya tanong di inggil bukan alhamdulillah walillahil hamd. Jangan nakwa dataran na katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang buat marukuan waktu mengetahui atau na ikhlas untuk hadis. Ini subjek soka kedegau manusia bulan samnya. Mana jangan na isina na ukur paru seiku kapaparu urasna andi dina makaw kakagia di kepakayu baka mapedko pegumpari baka mapedsi ko pegumpari ay kailangan na makaw kau nakagia wa ayaw diurun na manuba na mga raratang na nagyut ini sapar Islam bakaw na kakad na dan taro kapayuka kapagunor kapuan na ubag yutoy nun naudi ngaw to kuga ibarat na di nga kuga kay gitu piagay na pupukas ko pasi say kapo kapag isa kag ginawa kakad isa banang sa kanya kako kasama na si Allah ito na badanok dua nakagiya ganun juga. Okay, na bersama ni alim nagapakit na kawan dua tanong sa ada mula na pada pagnalis na betul dunia katali memang yung to si MD Jahangir salam rakasan nabu bersama ni na tapi kita dulu kita saja nggak yang dan apakah yang dua lagi yang tan. Bismillahirrahmanirrahim.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا هذا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا محروما ولا مطرودا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama niya napananamutan na kami na iya Arya Kemalim, Malay Pandaguntongan, si Pudin yang tertanggung pendarainom sa may programatan mga AHV sa mga exercise mga naisawlay. Okay, sama niya mga pangsaminanan na salam namin sa mga social media, sa mga Facebook, sa mga followers, sa mga friends, sa Mapia Kapipitar Kanusan Mambu, ang mga pangsanay. Okay, sa inshallah, silang magtagi sa diyang kagyan ay programatan, sa diyang ay ngaran na DFC Info Radio, yung ito mababaloy mga kakamitan sa ngay Forest France, Haji City, Sinaid Abdul Hamid, Haji City Rahmat Abdul Hamid, yung gusto bangsa niyo, Habib Abdul Hamid, salam kanon yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.